Hi guys! Hi sir! Ako nga pala si Acer Machenso from Grade 12 Gold. So, ang napili ko pong topic for this video ay definition of derivative. So, ano nga ba ang derivative? Kapag sinabing derivative, ito ay nangangahulugang find the slope of the tangent line. Ang formula na ating gagamitin sa pagkuha ng derivative. Ang formula na ating gagamitin sa pagkuha ng derivative ng isang function ay f prime of x sub 0 is equals to the limit of f of x minus f of x sub 0 over x minus x sub 0 as x approaches x sub 0. So, itong formula na to ay makikita rin natin or similar siya sa slope of the tangent line. Kaya nga 'di ba, ang derivative ay find the slope of the tangent line. Kapag may discontinuity ang isang function, ibig sabihin nito ay walang derivative. Mayroong iba't ibang notations at symbols na maaari nating magamit sa pagkuha ng derivative. Ito ay ang mga sumusunod. F prime of x, dx of f of x, ddx of f of x, ddx of y, or dy dx. May mga remarks naman tayo sa pagkuha ng derivative. Note that na pwedeng maging indeterminate ang isang function, pero may mga techniques na pwede nating gamitin upang maiwasan ang pagiging indeterminate nito. Ito ay ang mga factoring, rationalization, or using one of the following established limits. Remarks. Una ay limit of sin x over x as x approaches 0 is equals to 1. Pangalawa is limit of 1 minus cosine of x over x as x approaches 0 is equals to 0. And pangatlo is limit of e raised to x minus 1 over x as x approaches 0 is equals to 1. Tingnan naman natin at pag-aralan ang unang example. Example number 1. F of x is equals to 6x minus 1. F prime is 1. So, ang formula na ating gagamitin ay f prime of 1 is equals to the limit of f of x minus f of x sub 0 over x minus x sub 0 as x approaches x sub 0. So, una nating gagawin ay hanapin ang f of x sub 0. So, ang x sub 0 natin ay 1. So, f of x sub 0 equals 6x minus 1. F prime of 1 is equals to 6. Yung 1, ilalagay na natin siya sa x. So, yan. So, 6 times 1, 6 minus 1, 5. So, ang f of x sub 0 natin ay 5. So, let's compute na. Limit of f of x, kokopyahin lang natin yung 6x minus 1. So, minus f of x sub 0, ito yun di ba 5 over x minus, ano yung x sub 0 natin? 1. As x approaches 1 equals, isisimplify na natin to. Limit of 6x, negative 1 minus 5 is equals to negative 6 over x minus 1 as x approaches 1. Pag sinubstitute natin agad yung 1 dito sa x, magiging indeterminate siya. Kaya gagamit tayo ng technique para maiwasan natin ito. At ito ay common monomial factor. Ano ba ang common monomial factor ng 6x minus 6? 6 times x minus 1 over x minus 1. So, pwede na tayo mag-cancel. I-cancel na natin to.
So, ang ating derivative ay f prime of 1 is equals to 6. Ayan na ang ating sagot sa example number 1. Ito naman ang ating pangalawang example. Number 2. F of x is equals to 4x squared plus 6. So, ang f prime na ulit natin ay 1. So, ganun ulit ang gagamitin nating formula. F prime of 1 is equals to the limit of f of x minus f of x sub 0 over x minus x sub 0 as x approaches x sub 0. So, ganun din ang step natin. Hanapin din ulit natin ang f of x sub 0. Ang x sub 0 natin ay 1. So, f of x sub 0 is equals to 4x squared plus 6. So, f of 1 is equals to 4. Yung 1, ipapalalagay na natin sa x plus 6. 1 times 1, 1 times 4, 4. Plus 6, 10. So, ang f of x sub 0 natin ay 10. So, let's compute. Equals to the limit of, f of x natin? 4x squared plus 6 minus f of x sub 0 natin ay ito, 10 over x minus ang x sub 0 natin ay 1. So, as x approaches 1 equals, isi-simplify na natin. Ito, isi-simplify natin to. Limit of 4x squared 6 minus 10 negative 4 over x minus 1 as x approaches to 1 equals, gagamit na natin ulit yung common monomial factor nito. So, limit of 4 times x squared minus 1 over x minus 1 as x approaches x approaches 1. So, hindi pa natin siya pwedeng i-cancel kasi may squared pa siya. Kaya ang gagawin natin ay dots o difference of two squares. Paano nga ba yung ginagawa? Simple lang yan. So, ganito. Limit of 4 quantity of x plus 1 times x minus 1 over x minus 1 as x approaches 1. So, meron na ba tayong pwedeng i-cancel? Meron na. Cancel na natin to. So, ang matitira is limit of 4 x plus 1 as x approaches 1. So, pwede natin makuha siya. Dito na tayo. F prime of 1 is equals to 4 quantity x plus 1. So, 4. Ano ba x natin? 1, di ba? 1 plus 1 so equals 4. 1 plus 1, 2. 4 times 2 is equals to 8. So, ito ang ating f prime of 1. 8. So, ayun po, thank you sa pakikinig at panonood. Ito po talaga yung pinili kong topic kasi ito po talaga yung pinakang natutunan ko this sem. So, sir, thank you talaga. Merry Christmas and advance Happy New Year!